So yan ay yan. Pagkakaganda sa panapang ko na naman. Iti-iti-iti. So, bago di ay mga pagmamahal. So, and 1, 2, 3, go. Let's go to the intro. Pasok. Tubaga lang gani, tubaga. Kuan, isa mo barangay captain dire sa Katarungan. Tubig ka? Trawal ba mga Lugin turis kay Kapten. Libre. Dili na siya baligya. Kalahiran ako kaganina kuan. 2,000 years later. Okay, nagbabalik ako mga katabihin ko. Ano po ako bago na namang mukbang. Mga kabinta ko ang JCO, go. No? Plus, di na mawala akong shake na fish ko. Okay? So, hindi na basta-basta kung JCO. Ayaw mo kung saan kami. Plus, na sa burger. Ang ako nakulang burger. Look at this. The burger. The JCO is the burger. My God. So, kasi inayin ako pag-meeting tuwag pinigit sa ikot lang. Tingin ako mas lamig yun ang crispy May donuts. Ang flavor na ng green tapit. Rito na po ni masapik. Kani syempre Pasensya na karon mga kabinta kayo. Ulan karon. Nagunan sa akong background na ulan na yun. So, maguna siya. Fairness, cute ka na burger. Cute kayo. Fairness, JCO. Super cute. Ano daw linya? Super delicious talaga. Dan, tapos na.
Kaling sa tiba ini sobrang yun. But Lami siya ikan sa gawa sampai sa sulubong lasa sus kita ini bau Ano eh? Kaya lasa niya. Caramel, ha? Mayon ako ni panalo gud. So, kani siya, hindi na para ubos, no? Kasi niya, magutom po niya, no? Ay! Sa muli, mga kabita, hanggang sa muli, sa mga ating pagsasama sa mga mukbang ko. Mga kabita, ito po si DJ March and the place will be you, no? Nagsasabi sa inyo na, lamig niya, mukbang karong Bernes. Kani siya not sponsor, wala nag-sponsor, no? Ako lang ang nagpalit ani, so JCO baka naman. So hanggang sa muli, nagagawin ka, sige away, maharapin ka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.